Good morning, Kabsat. Good morning, Kabsat. Ngayon, ngayong araw na ito, Kabsat, pupunta po tayo sa Ordaneta, Pangasinan. Dahil kukunin ko yung NBI clearance ko. Then sa dulo po ng video na to, abangan nyo po ang shoutout sa mga nagpapa-shoutout ko dyan. Ito na po yung nanay nyo, Kabsat. Medyo matagal din akong walang vlog. And ito, siguro, ewan ko kung kailan ko may edit to. Medyo hindi ko nakaharap eh. Lalo at tuloy-tuloy pa rin ang pag-apply. Dito banda, nabibilisan ko pa dito sa bayan namin. Mamaya wala na. Ay, meron akong iniisip eh. Hindi ko maset yung utak ko sa pagmo-motovlog ngayon. Kasi parang mas na-enjoy ko na lang yung tunog ng motor. Hindi na ako gaano makapagsalita, Kakabsat. Ngayon lang ulit. So, mamaya pupunta ako ng CB Mall sa Ordaneta, Pangasinan. And yung parkingan ko hindi doon sa CB Mall. Magpa-parking ako doon sa sa SM. Kasi buti doon hindi mainit. Underground kasi yung parking doon sa SM, kaya mas mabuti na lang na doon tayo magpa-park, mas safe, hindi pa mainitan. And ang problema ko lang itong tunog ng motor ko pag nasa underground. I can't imagine. Kasi dito pa lang sobrang ingay na niya. Paano pag sa underground na? Sana walang mag-alarm na mga sasakyan kasi baka magalit sa atin yung guard.
sa Urdaneta Kabsat. Ay, shout out mga taga Urdaneta. Ay, nakakamiss mag-ride na maraming kasama. So yung vlog ni Quick Pet Lord, The Hooligan, yung meron siyang kakarirang R6 na si Sir Likwok, and nakasama niya rin si Kuya CJ, yung kababayan ko. Kasama sana ako dun. Sayang yung opportunity, kakabsat. Baka sakaling promote tayo ni Sir Quick Pet Lord, ni Boss Quick Pet Lord. Alam mo naman, 01 Moto yan. Kung nakasama ako dun, opportunity rin yun na makakulab si Sir Quick Pet Lord sana. Pwede ba dito? Doon pala entrance. Omae wa mou shindeiru. Nani? Ito na guys. Ay, wala namang mga sasakyan sa paligid na nadaanan ko. Buti na lang hindi ako nagkaroon ng kasalanan. Walang nag-alarm. Pero yung request yung bomba, kakabsat. Lovely. Wow! One eternity later. Alright, kabsat, pauwi na tayo. Nakuha ko na yung NBI clearance ko. Nagawa ko na lahat. Ngayon, eto na. Uwi na tayo.
Yun, walang nag-alarm. Nice, R3. Nako. No. Napakarami kasi intersection. Morning po. Sige po. Ha? Doon na lang. So may nakakilala sa atin, kakabsat. Meron tayong kabsat. Ay, Kasempohan kita. Lagi kang pinapanood yung vlog mo. tagasan ka sir? Ha? Tagasan ka sir? Kabayambang. Tagabayambang? Hindi na ako. Ah, Galing ako Kawasaki. Kawasaki pero naka Yamaha. Nabenta ko. Kasi Ninja ZX-XR din sir. nabenta ko na. Para nakabig bike din ako eh. Nagigil na akong buhok. Okay lang ba sir, nasali ka sa vlog? Okay lang po. Okay lang. Okay lang. Kumusta, may gusto ko kay shout out sir? Ha? Baka may gusto kay shout out sir. Oh, yung mga taga-bayambang. Nakita ko si Kakabsat. Ayun sir, Ano ako sa vlog? abangan mo na lang sir, pasensya na sir, wala akong sticker. Oo, sige, okay lang. Okay lang, next time sir. Oo. Kala ko nga hindi ikaw eh. Kasi hindi ako. Kakabsat ba yun? Ayun, sarap. mo. Sarap sir, meron. Oo. Kaya sa uwi ka na ngayon. Oo sir, sa San Manuel. Pauwi na ako dito. Sa bayambang lang. Ganda din ng R15 nyo sir eh. Oo. Kulay blue pa, racing blue. Diyan ko na ganito. Kasi nagsawa din ako talagang Ganda nito. yung puso ko sa big bike. Ibang iba eh. Oo. Pinakyan ko nga yung kulay black doon. Tumaas eh. Mag-inline 4 ka rin sir. Mag-inline 4 ka rin sir. Ha? Inline 4 din, kunin mo. Ay, okay yun. Yung ganito. So, mas maganda yung
Inline 4. Bomba. Oo, sir. Ngayon, nabomba nga ako. Oh, Iba talaga. Iba talaga. may putok nga lang, ano? 600. Sige, sir. Tuloy na po ako. Kayo rin, sir. Baka nagmamadali kayo. Sige. Okay. Salamat. Sir. Nagbablog din kayo, sir? Malapit na siguro. Ay, kasi meron siya, oh. Meron na ako. Sige, sir. Ingat dyan. Oo, sir. Muntikan ko nang makalimutan yung shoutout kakabsat. So thank you kay sir na naka Yamaha R15. Nakalimutan ko tanungin yung pangalan niya. Pasensya ka na sir, di ko na tanong yung pangalan mo. Pag napanood mo to sir, comment mo na lang, okay, message mo na lang ako para malaman ko yung name mo. Ayun siya, oh. Buti ka nga sir, naka Showy. Yung helmet ko, empty helmets. So sabi ni sir, nung pagdating niya, kakabsat, sabi niya. So nanonood nga talaga siya ng vlog ko. Yeah. Alam niyo kakabsat, pag ganitong traffic dito mas malakas sa gas eh. Ay nako. Kasi meron ng stoplight ang Carmen na dati wala. Pero mas okay na ngayon kasi fair na. Hindi katulad dati. Parang mas mabilis sa kabila mag-go nung manpower pa. Magsha-shoutout pa tayo, na traffic na tayo. Sige kakabsat, balikan ko kayo banda doon. Doon na lang ako magsha-shoutout. Wala pero akong sticker. Tigil ako saglit dito ata, magsha-shoutout lang ako. Kasi ang hirap naman mag-shoutout sa kalsada. So una-una po, shoutout po kay Ernesto Ramirez. Shoutout idol, watching here from San Francisco, California. Ayun, God bless sir. Shoutout kay Dominic Maningo, Daniel Maningo, Marquez Lexley Pateño, Vince Dion Ventura. Meron natang wrong spelling dito eh, kinireksyon ni sir, pero baka mamali ako. Lance Brody, Cadiz Motors, Villa Photography. Yan. Shoutout din kay John Mark Pasio. Ayun. Sherwin Fontanilla, pamangkin ko ata to eh. Dito watching from Baguio City. Oh, pamangkin ko. Paul Lamban. Shoutout kay Paul Lamban. Shoutout din kay brother ko si Dennis Pascual. Shoutout din daw kay John Mark Pasio. Kay Jesse Ubaldo. Ayun, brother ko rin to, taga San Manuel din. Pa-wash out brother daw. Kay Kurt Capillian, Lods, ang tagal namin antay ng vlog mo. Ang tagal nyo wala upload. Shoutout idol, ride safe. Ayun, si Kurt Capillian. Shoutout din kay Dad, Dad J Motovlog. Yes, kapsat, Ilocano ako. Shoutout din kay Buyeto Lord Arcayos. And shoutout kay Motofit, Ilocano vlogger from Ordaneta. Ilaaw nakmoet na sumarunong nga vlog mo. Ayan, na-shoutout na kita sir, Motofit. Shoutout rin kay Loy Cubs Videos. Pag-visita naman sa channel ko. Shoutout from Mindanao. Shoutout rin po kay Charlito Junior Corpus. Idol pa shoutout sa next video mo. Charlito Corpus ba to? Carlito from Ilocos Sur. Nadoble ko si Dajay. Ayun, so sa mga di ko na shoutout, next vlog na lang po. Ito lang po yung nakita ko sa ngayon. Baka nawala na po yung iba. So maraming salamat po sa pagpapashoutout. Dito ko na po tatapusin yung vlog. Sayang di ko nabigyan ng sticker si Sir Leo. Ayos na Maps. Pag talaga, pag may sticker ako, dadaan ko dito. Sayang.
Kanina pa ako naghanap ng anong lugar eh, para mag-shoutout. Kung hindi traffic, mainit. Ayun, shoutout Toto Pipes. Ayan. Sige Paps, agawid akpay. Uwi muna. Salamat Paps, next time na lang ulit pag may sticker na talaga. Ay. God bless. Okay. Ano to, Grab? Ha? Ano yun? So, Kaabsat, salamat po sa panonood nyo. Pasensya na kayo, Kaabsat, dahil di ako gaano nakapagsalita. Pero sana na-enjoy nyo pa rin, kahit more on tunog lang ng motor. So, God bless Kabs, stay healthy sa buong family, Kabs. Bye bye. Yeah.